Gagawa tayo ng trending na cassava flan. Ito ay sikat ngayon at napakadali lang gawin na pwedeng pang negosyo. Para sa written recipe, please check description box. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong cassava or kamoting kahoy. Grated na ito pero hindi pa napipiga. Meron din tayong eggs, evaporated milk, condensed milk, melted butter or margarine, vanilla essence, at meron tayong white sugar. Ang unang gagawin natin ay magka-caramelize tayo ng sugar. Maglagay tayo ng white sugar sa ating mga lanyera. Ang lanyera natin ay small. Tunawin natin ito over low heat. Kung expert ka na, pwede mong laruin ang apoy to medium-low heat, high, and low again. Tapos dapat nating i-shake or alugin yung sugar para pantay ang pag-distribute ng init at para maganda din ang pagtunaw ng ating asukal. Again, kung first timer ka, dapat low heat lang muna yung fire natin para makontrol mo. Sa mga expert naman at medyo walang pasensya, pwede yung lakasan ng apoy. Basta attentive ka lang na hindi ito masusunog. Ayan, nagmelt ng ating sugar at may kulay na. At this point, i-tilt mo na lang yung ating lanyera para dumulas yung ating melted sugar. Again, first timer ka man or expert, wag mong sunugin dahil ito ay papait. Ayan, natunaw na lahat ng ating sugar at maganda na ang kanyang kulay. Patayin ng apoy, set aside na muna natin at hayaan natin itong tumigas. Kung ito ay nag-crack, okay lang yan, normal yan. Matutunaw din yan ulit mamaya dahil sa steam. Ngayon naman, squeeze out natin ang liquid ng ating cassava. Sa pag-squeeze, pwede mong gamitin ang malinis na kamay. Pero kung maselan ka, pwedeng gumamit ng sandok or kutsara. Ako, kamay ang gamit ko dahil mas may puwersa kasi. At mas mararamdaman mo kung napiga mo talaga siya ng mabuti. So, ayan yung liquid na lumabas sa ating cassava. In a separate bowl naman, i-combine natin ang evaporated milk, condensed milk, eggs, butter or margarine, and vanilla essence. Pagpasensyahan nyo na yung pusa namin, nag-iingay na naman, kakauwi lang, gutom na naman. Kung nakukulangan kayo sa tamis, ay pwedeng magdagdag ng white sugar. Huwag na condensed milk kasi dadami ang liquid. Pero pwede mong gawing toppings ang condensed milk mamaya. Ang vanilla essence and butter ay optional, pero mabango kasi kapag meron. And ang gamit ko pala ay margarine na butter cup. Hindi talaga butter ang gamit ko dahil mahal, pero syempre masarap pa rin. And then haluin natin ng mabuti. Ngayon naman, ilagay na natin ang squeeze na cassava sa ating milk mixture. Sa 1 kilo ng cassava, ito ay 4 cups na squeeze na. And then, mix well. Eto na yung ating mga lanyera na may caramelized sugar. Inilagay ko na sila sa ating steam basket para hindi tayo mahirapan sa pag-transfer mamaya. I-divide natin ang cassava mixture into 6 equal parts. Huwag yung masyadong punuin kagaya ng ginawa ko kasi medyo aangat siya kapag niluluto natin dahil sa heat. And yes, okay lang na hindi masyadong makapal ang gagawin. Pero for me, ang height nito ay tama lang talaga kasi small size ang gamit nating lanyera. Pwedeng 1 cup kada lanyera ang ilagay. Baka nagtataka kayo kung bakit 4 lang ito, yan sabi ko ay divide ng 6 equal parts. Yung 2 lanyera ay mamaya ko na isasalang kasi hindi na kasya sa ating steam basket. Ayan, eto yung ating sobra, mamaya ko na ilalagay. I-smooth out mo lang ang top ng ating cassava at isalang na natin. And reminder, bago natin isalang, siguraduhin na kumukulo na ang tubig. And then, steam natin for 50 to 60 minutes over medium-low heat. At huwag kalimutan na maglagay ng cloth sa ating takip para hindi matuluan ang ating cassava ng tubig galing sa steam. After 50 or 60 minutes, luto na ang ating mga cassava flan. Hayaan lang natin na lumamig para mag-set ito. Kapag malamig na ang cassava flan natin ay pwede nang tanggalin sa lanyera.
Dito ko itataob ang ating cassava flan, pero pwede mo ilagay sa mga clear packs para pang negosyo. Eto kasi nabili ko na clear packs ay malalaki, kaya hindi ko ito gagamitin. Bumili lang kayo ng 500 ml na clear packs or microwavable na container. Ayan, itaob na natin at itop mo. Minsan mabilis siya matanggal, pero minsan naman ay matagal, siguro kasi nabavacuum siya. So ayan, eto na ang ating trending na cassava flan or steamed cassava cake. Pwede kang maglagay ng mga toppings like cheese and condensed milk. Pero kung wala pang order or wala pang delivery, huwag ka na munang maglagay ng toppings. Ito ay tatagal for 1 week sa chiller. And yes, ang toppings ay optional pero mas masarap kung meron. Pero bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Ito ay optional lang, maglalagay tayo ng condensed milk and grated cheese. Pero kung ayaw nyo na may toppings ay okay lang na wala. At kung sapat na sa inyo na plain lang ang cassava flan ay okay lang talaga. So ayan, titikman na natin. Actually, tinikman ko siya kanina na wala pang toppings. Walang condensed milk, walang cheese. Masarap naman siya, pero para sa akin, parang nakukulangan ako sa tamis and sa character. May ganun. Kaya nagdagdag ako. So, nasa sa inyo yan ha kung gusto yung magdagdag. Ako lang gusto ko ng ganito. So, tikman na natin. Ganda. Mas masarap siya. Para kasi sa akin kanina, parang kukulangan ako sa character. Parang napaka-simple lang niya sa akin, yung dating niya, yung lasa niya. Simple lang. So, parang gusto ko may may something. Kaya, nag-topping tayo ng condensed milk, tapos cheese. Mas gusto ko na. Ang sarap. Actually, ang gagawin ko sana nito, yung wala pa nag-request tapos parang hindi ko napansin na trending pala siya. Yung cassava cake lang talaga. Pero, since nag-request nga kayo and trending naman siya ngayon, tignan ko yung recipe, magkapareho lang talaga. Magkapareho. Yung iba lang kasi, di ba yung cassava cake na iba may coconut milk, coconut cream, ganun. Ito wala. Pero parang ganun. Actually, ang dami ng version ng cassava cake, iba-iba na. So, ito nga kasi nga, yung cassava cake ay pwede talagang steam. So, ito siya, yung parang gano'n na din. Ang sa cassava cake lang kasi, pag binake mo siya, meron siyang topping sa top na condensed milk and cheese, tapos i-bake mo. Ngayon, ito, meron lang siyang caramelized sugar natin. So, siya yung parang condensed milk kung i-bake siya. Nagets mo? Well, talagang, kung i-research nyo talaga, yung cassava cake and cassava flan na ingredients, almost the same. And ngayon, pwede ka talagang mag-experiment, pwede kang mag-twist, alam mo yun, baliin ang mga rules sa mga traditional na pagluluto. Okay lang sa akin yun. Okay lang talaga. Sarap. Diyos ko. Eto na naman tayo. Walang katapusang cheat. Cheat day every day. And kung magtatanong kayo, para po ba siyang leche flan? Hindi po. Para siyang cassava cake. Yun nga, steam. So, mas malambot siya. And, Teka. Hindi naman siya ganun ka parang may special na lasa. Kasi, masarap siya, oo. Pero alam mo yung, hindi ganun ka parang surprising nga Kasi nga, nakatikim na tayo ng ganito. Sa mahilig sa cassava cake,
Alam ko, familiar sa inyo yung mga ganitong lasa. Pero masarap siya and maganda nga kasi steam, hindi na kailangang i-bake. Naging cassava flan lang siya kasi nga, doon sa caramel on top, and nakalanyera, and steam siya. Tapos yung ingredients, itlog, tsaka milk, condensed. Ganun din sa sa cassava. Yung sa cassava lang, naglagay ng cassava talaga na, cassava. Pero, yung texture nga, hindi siya flan. So, mahuhulog pa rin sa category na para siyang cassava cake na steam. Sarap siya. Oo naman. Simple kasi yung niya, dating niya. Kahit may caramel on top. And ang sarap ng kapag naglalagay ka pa ng additional na condensed milk tapos cheese. Ewan ko lang sa inyo Sa akin, mas gusto ko ganito. Kasi for me, hindi siya masyadong matamis. O nasanan talaga ako na matamis. Ang sarap. Mare-recommend ko pa siya for business. Oo naman. Ang dali lang. Tapos hindi naman malayong magugustuhan to ng mga customer nyo. Kasi nga, familiar tayo sa lasa. Sarap niya. Sarap. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 6 pieces, wala itong toppings. Ang cost per yield ay 30 pesos and 50 cents. Pwede mo ibenta ng 50 pesos ang isa. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Ito ang jelly mango graham mousse ni Miss Anne. At meron siyang brigadero moist chocolate cake. Ito ang negosyong yema spread ni Miss Prima Rose. At eto naman ang kanyang mga cakes. Meron ding brigadero moist chocolate cake si Miss I. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. 800,000 na po tayo. From the bottom of my heart, salamat talaga sa suporta na binibigay nyo sa channel natin. Hindi man madali ang pinagdadaanan natin ngayon, pero andyan pa rin kayo, nakatambay, nakasuporta sa Kusina Chef. Kayo pong lahat ay blessing sa Kusina Chef. Inspirasyon ko po kayong lahat. Again, salamat talaga. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!